morning, good morning. Welcome again to our channel. Ang aga kong nakakuha nitong cam kasi nakita ko itong dito. Ang ganda na image. Wow. Grabe. Hi everyone, good morning. Nandiyan na yung mga trabante natin. Tignan natin kung ilan sila magbubuhos. Pila. Lahan na sila. Oh. Pila sila? Nang. Ay buntag di ay. Lima mong helper. Okay. Ah, okay. Sige nong. Ha? Diyan na parang hindi ako matalasikan. Kasama yung sa ano. Basta na kayo. Itsura na kaya. Masaan? Buwan. Sana man inang taon ning katugon man tingali mo. Diha. Natug ba mo gabi eh? Ha? Wa mo katug gabi no? Kinamuso yab, inagra ara. Tunganga man, nagtunganga man. Mauna ni. My God, hindi marunong. Yes ko. Buti na lang nandyan sinong Teban. Hindi marunong magkabit ng nylon. Ilang oras sila dyan. Din. Di ka na ako makalimtan, Leo. Ikaw ang unang hingbuho sa aning akong third floor. Oh, si Leo ra ha? Si Leo buutan na.
Sa tukod si Sally, si Emoy, sinong Teban. Muna sila ang nagtrabaho diri. Sinong Teban, si Emoy, si Leo, si Sally. Wala na si Unyo, to na bubalik. Si Imoy ning karog nylon. Pala ng format si Imoy para sa kanyang ginagawang lanas. Palitan sila. Si Sally naman dito sa taas, si Leo naman sa baba.
Eto na tayo guys at ako'y maghihiwa ng tatlong malalaking chicken at ito ay binili ko sa ICM kahapon. Marcelo Farms pala galing ito at pinapalambot ko siya, binabad ko siya dahil frozen. Yan yung binili namin kagabi sa ICM at ito naman may tatlo akong malalaking sayotes, yan ihalo ko. At meron din malunggay, may malunggay din at lalagyan din natin ng dahon ng sili mamaya. At dito sa parteng ito ay may nalulutong kanin, malaking kaldero. Ayan, para mabusog sila mamaya. At maghigop ng masarap na sabaw ng tinola na maraming malunggay at sili. Ayun, spicy tinolang manok. Masarap higop-higopin. Daon og sili para sa kanilang sabaw. Magis ako. Agis ako. Ano ba ni si Giovanni? Huwag mo tanaw na ako mura madlock man. Madlock ka sa akong beauty, Giovanni. Okay. Kuha tag sili dire. Wala akong gunting, ang daming bunga. Yay! Kunin ko na lang yung may bunga para yung bunga ay i-preserve ko. Okay, wait, kukuha akong gunting. Ang gaganda ng mga bulaklak dito. No, wala na yung staghorn fern dyan. Naputol yung sampalok. And then here they are. Wala eh. Wala akong gunting. Ay, ang ganda ng bulaklak dun. Ganda oh. Very beautiful. Oh, ganda. Itong mga bulaklak na nakapag-inspire sa atin. Ito rin, cactus. Na bulaklak. Ganda. At dito. At dito ay may mga nagtatrabaho. Agis ako ha, kuha ko gunting. Wait lang. Ito, kuha ako ng gunting, malaki. Yan, grabe naman kung di pa matamaan yung dahon ng sili na yan. O, agi na punta, agi na punta, agi na punta. Grikado para sa kanilang sabaw. Ay, daghang bunga. Wow. Putulin ko na dito. Dito? Uy, kangkong naman ito. Hindi naman pala sili yun. Kangkong pala yan. Oh, wait. Saan ba ang sanga nito? Ang hirap naman. Ay, kunin ko na itong buong to. Oh, laki. Ala ka. Aray. Aray. Aray, pinapak ako ng langgam. Ang sakit. Ang langgam, grabe. Ang sakit kumagat. Ayaw nilang pakuha. Wag na lang. Wala eh. Wala na. Yun lang. Okay. Basta't mga amoy na sili. Pero meron akong nabili naman na yung siling siling serrano chili. Ang ganda naman ng bulaklak dito. Wow, namulaklak na siya. Hindi ko alam ang mga pangalan ng mga flowers nito. Ayan, ang dami ng sili. Kumuha ang asawa ko nito. Oh, kapal. Masarap kasi yung tinola pag may sili at malunggay. Sarap. Wow. Dito naman, nako, ang dami ng na-chop ni Gian. Okay ka lang dyan? Yes. Okay. Magluluto tayo ng tinola. Sarap dito. Sarap. Ay, hindi. Patuyun muna natin. Let's put some cooking oil. Gayang luya.
100 grams, 150 grams of ginger. And 10 cloves of garlic. Saute very well the ginger and garlic para sa ganun ay bumango. Kailangan hintayin natin na malutong maigi at lumabas yung aroma niya para sa ganun masarap ang ating tinola mamaya at mabango. Nawala ang lansa ng manok. Okay? So let's just wait. Tignan ko muna. Okay. Sige. Ayan, naman na ang kanyang ginger. At ito naman ay extra large red onion na malaking malaki. Sabagay, itong tinola guys, may sikreto dito para sumarap palalo at maging sweet ang taste niya to add the sweetness. Sa bandang huli, pwede niyong lagyan ulit siya ng sibuyas. Ito ay extra large na sibuyas. Ayan. Tapos ang chicken. Okay. 5 kilos of chicken. Ayan, gisa-gisahin lang mabuti. Ayan, isunod natin si chicken cubes, dalawa, para lalo pang sumarap at magiging lasang-lasang manok at magiging saporito or savory ang taste ng ating tinola. Then, sayotes. Three large sayotes. Ganda yung sayotes dahil maraming content na maganda para sa katawan. Meron pa siyang content na makaprevent ng cancer, good for the heart. Marami siyang maibigay na mabuti sa ating katawan. Ang laki ng kaldero. Ayan. Ayan. Okay. 4 liters of water para sa sabaw. Ayan. Pag kulang pa mamaya, dagdagan pwede. Ang laki ng kaldero namin. Ngayon, takpan natin. And let it simmer for pagka narinig mong kumulo, magbilang ka ng 15 minutes. Yun, luto na yun. Tapos ilagay na yung malunggay, tsaka yung sili. Kung luto na ang sayote. Pag luto na, ilagay na natin yung malunggay at ano. Sa tingin mo, luto na. Okay. Taste ko lang. Ayun, dahil luto na, ilagay na natin ang dahon ng sili. Oh.
Magbabang lalo yan. Masarap-sarap mga eh. Lalo pang sasarap at yung malunggay. Ayan. Ito na ang finale. Wow. Sarap yan. Yan ang magbibigay ng sarap dyan sa manok natin. Okay. Bago sila mag-lunch, dahil nakaluto na ako ng kanilang pagkain, masarap pagkain nila ha. Ayun, puntahan natin, tingnan natin kung anong natapos. Ayun, sarap. Nadadaanan ko lagi itong mga plants ko dito, inspirasyon, dagdag inspirasyon ko. Ayan, si Florida Beauty. At gaganda nila. At tapos may bagong leaf si Porcellana, pero parang kunti lang ng variation. Kahit dito, pupunti. Let's go na. Handa ko ng pagkain ng mga trabahante. Pagod na pagod sila. Guys, perfectly done. Yes. It is perfectly done ang ating sinaing para sa kanila. Marami pa. Marami pa. So, ngayon, nagawa siya ng juice para sa amin. Fruit juice. Ano to? Carrot. Pineapple. Pineapple, cucumber, and carrot. And then, mandarin. Ayun. Ngayon, ito iserve na natin. Tapos, mamaya yung ulam. Malapit na kasi eh. 15 to 12 na. Dami kong kano. Tapos ito pa. Parang ayaw naman yata ninyo ito. Ibigay ko na sa kanila. Ha? Okay? Yan. Lagdag sa ulam. And then, kuha ako lang. Paglagyan natin ng sabaw. Ito. Yan naman. Meron ng punang mga, huwag yung basura dyan sa kilid niya. Oh. Lagyan natin ng sabaw. Okay na. So, serving spoon na lang.
Okay. Kapit ko na. Let's go. Ikaw nakakabay. Wow, sarap ng juice ni Gian. Wow, mandarin, carrots, cucumber. Ah, walang carrots? Ano lang? Cucumber, mandarin. And pineapple. Cucumber, mandarin, and pineapple. Yun. Sarap yan. Asin at sili. Para kung sino ang natabangan dun sa timpla ko, ay magdagdag. Ayan. Ano? Manghang yan guys, manghang yan. Manghang? Oo. Masarap yan. Spicy yan. Ayan. Sarap yan. Tawagin sila, Leo. Oo, ma'am. Nana sila, ma'am. Ano? Okay. Yes, fiesta namin ni Leo. Birthday ni Leo. Happy birthday, Leo. Sila nung teban. Ha? Sila nung teban. Ika na po ni Jaron. Ay ka na po. Bata kayo. Video para remembrance. Libuhan nila oh. Kay birthday ni Leo. Unya sa sunod kay naggabas man sila og sambag nga punuan, daghan man tag taparan, mag-ihaw tag baka. Video ra god, joke. Sige. Dito naman ay kumakain sila. That's it na. Huwag na. Alas 2 na. Tingnan natin. Pa 5 na. Tingnan natin paano ayos dito ginawa nila. Unsa may unang ikanaog unya ang san? Para sa truck unya. Nagpagwapo ang lakay ko kasi wala nang time magbarber, magtulong pa ng barbero guys. Wow naman kaya ako na lang. Pagupit kayo, dito ito ang expert sa gupitan. Habang nagbabantay ng mga mason na nagtatrabaho sa labas, nandun sila. Ito naman ay nagpapagwapo. Ayan. Papagwapo na. See? Ayan. Para ka lang nag-gardening dito guys. Yan nagtitrim. Yan. Sarapan kaya ito, baka maubos yung buko ah. Yan, naubos na nga. Naubos na nga. Naubos na nga. Napahak na. Yan na. Paharap ka dito. Turn ka. Ini alas 5 na.
Nag-alarm na? Hmm. Ayay, nag-alarm na. Bakit kasi talaga yung nawa na yan? Ha? Tawag. Tawag oh. Tawag. Hindi mo, wag na lang tumuloy. Nasa late na, wala na ako. Saan naman? I love movement. Dili ng bus ma'am, bato. Ah, Ang balino na kay Mauna magong bato mo. oh lagi. Ah, una din ba to? Tuan na. Bato na pala na. Sa di na lang, gamay naman po ng bus. Dili ka saka? Eh, balik pa ako. Yan na. Kana, Belo. Belo. Isa. Ay, ayaw! Magi. Okay na. Go, atras. Buelo. Atras na. Atras na. Oh my God! Sige, gamay. Gamay na kuwang. Gamay. Sige, atras pa gamay. Wala, atras pa gamay, oy. Okay na. Yan. Okay na. Ala, dam. Dam na. Ala, pag-screen. Bang dito, bang. Kana, oh, Ayan. di ba? Pagpagin doon. Hoy, pala ko. Oh, di ba? Uy, napay, nabilin. Napay sa katalo. Sayang. Isang sako pa na. Oh, trouble niyo. Oh, okay na. Okay na. Okay. Okay na. Thank you, driver. Oops. Down muna, down. Ayaw, bante na na nakasaka ang nakaibig. Okay, sige, okay, very good. Nareglado. Okay. Yante. Magtot. May kapasonin na eh, magtuta. Di man 4-wheel. Sa ingon ng pasudlon ka muna. Tuta. Go. Go. Ala. Laka mo. Dili na siya balik. Gulasan, basa man tong basa man ko. Basa ang bato ba? Bigay ko. Rapper mo. Uy, sakyan ninyo, sakay aron mabukat. Okay, rare, nipis naman na rin. Okay, Roy? Nipis, rare man. Ha? Ha? Pala? Pala daw, pala. Pala. Isabot sa kuraw? Ay. Maudi ay. Maudi siya. Ang bagal. Sama, pino kayo. Ala, areglado. Kay pakanon pa muna ako sa mumuli. Sige na. Meron, hindi na mo manihapon sa inyo ha niya. Tabi mo, tabi na. Okay. Naon sana?
kay si Giovanni, oy. Ito, marami pang tirang mga ulam at kanin. Kaya, papakain natin kahit maaga pa. Uwi na raw sila, sabi nila. Kaya lang, sabi ko, kawawa naman sila. Sige. Marami pa eh. Ang dami, oh. Oh, dami pang kanin. Dalawang kaldero. Meron ito, yung hindi namin halos nabawasan. At meron pa dito. Oh, dami pa niyan. Magkapunan muna sila. Ha? Oh my God! Pupunta na naman kami. Bibili na naman pagkain dahil hindi natapos yung buhos. Kalahati lang ang natapos. Yung mga balcony na, yung mga nakapalibot na balcony, yun ang natapos ngayon today. Kaya bukas ipagpatuloy yung pinakagitna. Kaya kailangan pa ng maraming tao bukas. Kaya magpapakain na naman tayo. Dahil syempre gusto natin malakas sila para maganda yung kanilang performance. So, bibili tayo ng mamoy na sinigang. Magsisigang tayo guys, or nilaga, ewan, tingnan natin. Look at the clouds. Yung clouds na yun na, yung isa, yung hindi kuha. Yung parang nakatalikod na, natutulog. Hindi na kuha. Sayang. Ayun parang nakatagilid. Ayan. You see that? Na tao, no? Ayan, no? Tapos yung sa taas niya, parang manananggal. Hala! Nakakatakot naman itong mga images. Oh my God! Ito, parang manananggal. Ito naman, parang witch ba? Ito naman, paano ba? Nasaan ba ang cam dito? Ito, yan. Yan ay parang natutulog, nakatakilid. Kita mo? No? Ganda ng mga images ng clouds. Parang may story na sinasabi. Ay nako, sa hilig ko sa clouds, ng mga images ng clouds nung maliit pa lang ako. Ganyan kasi ginagawa ko paghapon. Kasi malapit kami sa dagat. Doon kami humihiga sa may buhanginan, tapos tingin sa mga clouds ng mga kaibigan ko. Nung maliit pa lang ako. Ayan. Kaya hanggang ngayon nadala. Oh, nakita nyo ang ginupitan ko? Okay ba gupit ko? Gwapo ng lakay ko. Lalong gumwapo, no? Wow, tumingkad ang kagwapuhan ng lakay ko. Huwag nyo nang kontrahin. Aba. Okay, let's go. Mamili ng ulam, guys. May luluto ako na mga kailangan ko ng mustard. Walang available, guys. Kahit kahapon dun sa ICM, wala din. Sarang maghahanap yan. Wala talaga. Nandito kami sa BQ. Walang mustard. Ano na lang ang alternative? Wala. Nandito na. Nasaan na yun? Nawala. Tapos na yata kami. Na-count na. Andito. Wala. Yan. Hindi na kami. Yan. Tagbuon ka na mo dito. Let's go.